Welcome back to my channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung gaano kadali gamitin ang Manilash. Ito ang do-it-yourself eyelash extensions. So ayan. So ito yung kanilang starter kit, guys. Ayan. Ang laman nito, ayan. Napakagandang lalagyanan. So ayan siya, guys. Self eyelash extension. So yan, meron kang sariling salamin and ang glue para sa eyelash at tweezer and yung mga size ng eyelashes. Yan. Merong mas maikli, merong mas mahaba. Pakita ko sa inyo kung paano siya i-apply. Sobrang dali lang. 3 steps lang. Sobrang bongga nito, guys. Reusable siya. Up to 2 times pwede nyo siyang gamitin. Basta i-clean nyo lang siya. 4 to 7 days siya pwede mag-stay sa eyelash nyo. Iba-iba yung kanyang haba. And pwede nyo rin siyang i-layer. Diba? Ang bongga niya, diba? Yan! So, let's try it! Make sure, guys, na malinis ang paligid ng inyong eyes. Tapos magsimula na tayo. Actually, first time kong gagawin to, guys. So, kailangan natin ang tweezer, ang glue, and yung kung anong gusto nyong gamitin haba. So, ngayon, since mag-film ako, gusto ko medyo bongga siya. Maiksi dun sa inner part, tapos mahaba dun sa palabas. Perfect to, guys, sa mga gustong bongga pa din yung itsura nyo kahit nasa bahay lang kayo. And mag-last siya 4 to 7 days. Tapos, itong mga ganito, reusable siya up to 2 times. Diba? I-follow nyo sila sa Facebook, Manilash. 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 Diba? Manilash. Ganun. So, yan ang before, guys, ng aking eyelash. So, wala. Hindi siya mahaba and ang nipis. So, tignan natin ang effect nito sa ating mata. I'm so excited. Let's try it sa kabilang eyes. Ito nyo ba? Nakikita ba na natin? Tignan mo nga. Kasi lang ngayon. Ano na? Nag-usap na si Aiken, saka si Testing. So, pag okay na kayo dyan, i-seal nyo. Don't forget i-seal. Then, clean. So, 3 steps lang. Lagay nyo lang yung glue. Kabit yung eyelash. And seal. That's it. Diba? Enjoy kayo, guys. Don't forget to like, subscribe, and mag-comment down below kung meron kayong suggestions. Thank you, guys, for watching. See you in my next video. Bye!